Hi guys! Welcome na naman sa isang panibagong tutorial video. For today's video, ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang pagkakaiba ng mga copyright sa ating mga video. At ano nga ba ang copyright ang pinakamabigat at dapat nating iwasan. Pero, bago mo malaman lahat ng yan, like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. So, umpisahan na natin to. Pero bago yan, pasok! Intro! Ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung ano yung tatlong copyright ang dapat mong malaman. Umpisan ko muna dun sa pinaka less na mistake or yung pinaka less lang na magiging punishment mo pag nakuha mo yung copyright na to. Number 1 is copyright claim or yung tinatawag content ID claim. Ano nga ba ang copyright claim? Ang copyright claim ay kung meron kang ginamit na music, movies, or TV shows na ginamit mong bilang background ng iyong video. Makikita mo yon sa isang video mo dun sa YouTube Studio na yung video mo ay merong copyright claim. Pero don't worry guys, hindi ito makaka-apekto sa iyong channel. At madali lang itong solusyonan. So, punta na tayo sa pangalawang copyright. Number 2 is copyright strike. Ito guys, medyo mabigat itong copyright strike na to. Dahil once na nakatanggap ka ng 3 copy strike, pwedeng maban or ma-delete yung YouTube account mo. So, ano nga ba ang copyright strike? Ang copyright strike ay once na nag-re-upload ka ng video na hindi naman sa'yo. Kinuha mo lahat ng video at in-upload mo sa YouTube channel mo. Kahit naburahin mo yung video na yon or na-take down na yon, hindi na mawawala yung copy strike na nasa YouTube channel mo. So, ano nga ba dapat gawin para hindi ka magkaroon ng copyright strike? Huwag kang mag-re-upload ng video at gumamit ka ng video or mag-upload ka ng video na original mo or ikaw talaga yung may gawa. So, punta na tayo sa copyright infringement or ito yung pinaka-iiwasan nyo at wag nyong gagawin. Ano nga ba ang copyright infringement? Ang copyright infringement ay kapag nag-upload ka ng video at sinabi mong original video mo yon, kahit ang totoo ay nakuha mo lang yung video na yon sa iba. Inangkin mo yung video kahit hindi naman sa'yo. Yes, under Philippine law po ito. Pwede kang makulong ng 1 to 3 years at magmumulta ka ng 50 to 150,000 sa first offense. At pwede kang makulong ng 6 years to 9 years plus magmulta ka po ng 500 to 1.5 million para sa third offense. So, medyo mabigat itong copyright na to. Kaya wag nyong gagawin kung ayaw nyong mapunta sa kulungan. So, kung may kakilala kang gumagawa ng ganito, sabihin mo sa kanya para mailigtas mo siya at hindi na siya mapunta or gumawa ng mali. Dahil bawal na bawal po ito dahil ito po ay isang batas sa Pilipinas. So, ngayon nalaman nyo na guys kung ano yung copyright na mabigat. I hope wag nyo nang gawin ito at laging tandaan na tayo ay mga content creator. So, ibig sabihin dapat puro original at hindi kinuha, hindi ninakaw ang ating mga video. So, kung may natutunan ka sa video na to, like, subscribe, and comment down below. So, see you next video guys. Peace out, and God bless.